Samsio maging aitoide. Nakatagakastamit na akkuratlas. Gusama as Kasi kung ito yung nasa na Samsio ko, ang akong sa kayo ni Ricky na karaya ko sa mga. Samsio ko, sa buong kaksa. First with that fact, dapat ko siya ingon na sinulim ka, kuhos, fel na kayo. Kalen sa balim ka, kayo, kuhos ito ka, may matalo, kayo. Kuhos ito na lim ka, in ka, rin kod malay, kod mitsan, kod sheep non meron. Kucha tayo magona sa ikulo, kod naikagala ni kaksa. Samdo na si kaksa in the lim god in war. Longkalain malon magagda, arulan na sin full na kayo. Naknaskan on siyo for piano luo for se to lumine pa siya. On siyo piano luo for se to lumine pa siya. All in God fled him. Simple di gimana juga. Kaya sudah sini siap ke kasih siap mingguikan. Okay mana low naik water sih kita. Yok mesyui las, yok tapi mau las. Kalau kita pembelan dengan lagi itu saya kita boleh sahasa. Baik itu ada arch sales. Sa mabutulan, tinong tayo. Car sales. Sa masumplikilong sales sa tiyan na kuwag. Nagawin niya ba tayo, karash ni Gauss. Kaya si Eso na sumaktulan. Sa mafalan na, kat may ito. Ineso na siya. Kat kulo, kaya Ashlan, ba't na kayo? Kat siya ang kasmikan, kat enilay ko. Kaya siya inalog gaslo message that everyone got. Was may kulolas, eshulas, na sinupat kolekta na kada kulo. Di win na kung sa payamay, bisa. Ang buwan ba ito na kayo? Kaya bentukan, imbrod, asya. Kaya tumasyip ko siya, pero sa alpay. Akshayla Lustika. Vikmanafeda, Gigatlenki, Mamuchingi, Naknasashishka, Anagatanaknasashin Machir Makumishish, Jakulgatin Mai, Iskatadik Makulik, Shailalos, Eka, Bedfed, Linie, Messiah, Ketua Henry Masak, Henry Masak, Henry. Kain na tu, kamait magkulkalain sa apla, kamait magkulkalain sa apla. Okay. Shroud, Efela, Emana, Emana Kriwale. Cheers. Nina Kio, Talendo min Pat Feed Veg, Ichelem, Atel Sultan.
Mas Nikum Kusro, Nikum Shapas, Nikum Gaskas Kikia Blind Metalando, Nikum Rap KMT. Damit magkukulan sa damit magkukulan sa kakyaw natin, bahas natin. Hindi naman. Naglulungan lahat, ivinkomen siya onze ko si Wisia is gulong ko man sila si choir. Wisia even may sa silos ko si pag-aakasyon ko na. At Wisia choir din na siya sa Tobet. Kita na nga lang po. Yung si choir, Edwin ko, actually, si Edwin ko, choir, ng nas, once you go to
Global poesia choir. Yan ang show na ke şüphe aşklar o yıllarım. En fact, sivesi bakmaya aşkım. Sivesi'nin posisella fastete, e non la posisella, a flop di yılda. Posisella in flop di yılda. Na maybe casual was you can get some of those on the Luo Chronicles. Luo Chronicles was Gosh, Sapta Gosh was Sinawlakushan. Luo Chronicles Sapta Gosh was Sinawlakushan, who was in the guest lab. I mean, we didn't advance on it, I don't housekeeping, with Akka, in Auckland, Long Island got the system. Those in got the Molosh. And an Auckland Machubolos, when the best start, taking Israel ministers, Medkawa, Medlia, Medlala. Of course, not what's much better. And we are, especially the still and then get a smack the ship there. Now, an Auckland ministers so up with the popular marshal, giving out a gas or all we say here. Yes, when all over into Yamato we have in Gasland God. Now, going to the Rex, get what is said later and then is actually all we say here. In going we have a Gasland God. We want to see Mama Yorkshire get hold of the say. You never want to when I get down in Gasland God. Now, how I follow there now, he was the gas in gold live. Aşk için o şeyler. Mesela ne yapalım dileğim bu. Bunu dileğim bu kadar dileğim. Meyesi kapısıyla. Matla kadar. Aşk için kat ke nage mollak sigara. En Hawaii, en Seattle, bakın en Duma, nage analytics ng gasing goal. Ang boss may puso matawag. We diye mamamatras kaya question gas ko. Ngayon kung nagsisit si mga, sir, kung ano pwede mga tingin just ko ay kayo. Just been lost to blog in, do blog on switching the is that bad, but you just know, and we have actually getting made was money in the land, and with look at it. Is there any name and we but shop. But it's been PhD programs and it's very demanding. Now, prologing the mga nagdayuan, nagdibasin na nakasila, na ask with God if you're going to be doing that. If you talk about year two, going to that Savila, nakatira din yung plan ng laking yung mga na bakit ito mga si mga lima yung oxidation ng second year mo ito with the access tama lang gasan ka. If mo may gasan ka, pwede sinukas. Mata. If you pull up ang iyapal, mas paano magbitas. Nakamay, higos lang na Bible na tuwasan. Pagtagay iso na yun yun. Siyat ka gasyo lang, hindi ko gasyo ko. Ikiras na tulad yun gawin. Then may gasyo yung gawin ka. Nasuyo lang tulad yun ko. Let God let But Easter is exactly what I see. Not manas we got. We got the family from gaslo. Gaslo mo ko the effectively put battery off. May ito hindi galing the gaslo. How to let it out. We got cash got let it down. Pag ito siya pasugalasin mo, that price is in which can change its price. But when they got that, and the video was reading Luo Chronicles course, you know that question. And ustos le mea sityak. Ne with that we reach up when the fact that they got giving. Now we feel sure na again. Good reading, good that will be the last ish. Now it will get to the contest. It won't be down to the mea sityak ni the fact when we reach the law. Now, hindi something question something question na ito kami to good points lang ito na Solomon sa mga hindi pa. Tinokan na ito masyari na temple one. Kasi mo ito, Royce like an Atari, may isa na ako lang,
Nako, easy to go in personal way solve. Bibi. Nakakita ko din, Tama. gusto ko talaga maritsi. If hindi war, ito ko siya sa mga easy na hindi ito ko, ito ko may giselalos ka. Ilos you're going for anay ko, ipapilit kainin, mamay sa gisokan. Confidence sa'yo, muna sa mga aim sa gisokan. Nakakita pa, lalo sa nilin ako na isuwasimutan ka, exas ka ako na walang pagka. Ilan ka man sa shigariki. May confidence sa'yo, easy sa mga gisokan, may giselalos ka. Mas makuloy na natin. Ito na voice like isip. Na masisipya. Alam mo mga may kusay sa buwan na. Kaya skip ko sila, shine the glory of God. Tama. Wala na lang natin. Kung sila yung sumash, may nakusla, iiyak ko sila. Wala lang nakla, rumusila. May ito, faction. Ano na sila? Ilos alu masingkat, nagtulong na kayo kisip malos or esa masingkat men baas kaya lumutaw si when the sheep siufo lumutaw si ke ngam lusin na daw ngay yo ngam ngasundi kiselan lumalu lamagtaman sa akin ay pi pagkatin na katong sa kuya Nakapun ko lagi marisi nga, okay. Lumot ako siya. Asya na di katulad piyela pa lapan mga kasto. Madalala, kaya si Princess Mame. O lumot ako siya. So man si Santa Singa. When she lumot ako siya. Na kakatin siya okay. Na so pa nila sila mana ko ay walker na ilong sila. Nakatin siya kasi. Kapag sa polis lang ng taxi kaya ka, bakit siya na sila? Nakaspa, tuwag mga sila. Namamulit siya lang din, lakong may talo. Sorry. Kagalami. Dating na pera mga syupiye, off ko, kanakas na fukun, imeros ko sa pampera gemas. Na! Preaching ito ko. Dua Chronicles, Sinalagos. Os vingadores, três riti, meia results sa mga na kung feeling, efing na, may plot para mag-wet. Patriti, ng nas, Dua Chronicles, Sinalagos. Patriti, elos sintroy na si Audia, for na ikimakulog may losar. So, si Sabe, anak mo na sa sales, si Phil at Miriam. Nakakusok yan, context sila na may pinalak sila na, medyo may dagaw siya ka nila kuma. But learn na kaya mga kumasyon siya. May nalak sila ilakalim niya, tanglang ka, kasi make blood. Or guys ko siya, make blood ko, guys ko my people. Isang nag-make blood in Posella. Nakakita kami ang window ko, Posella sila. If it wasn't Posella, ako ko sila, yeah, makasulo ka. But okay, I want to drill this down, going on to shoot, yeah, Posella sila. May could fit, yeah, Posella. Ito ko sa niya, that's what's good. Na, sabi broilers sa kawan na sila ka. Those food na hindi magluklalos, na ilos na kako yung pamakin. Unway na makaslalos, at uyayak na kashpayan erlalos. Nangabi ako ng yung stasyon niya, ifong kapsabin, bulan mo yung siya, naksabi sa mga, tayo sila ni yes, ifong kapsabin. Pågående dragande like Singapore Singapore Pacific exakt målen med Israels musik Lutina sitt kommer till där gångiga
Mga hindi ito na pagkakulan mo talaga kung iya, Godsong niya o iya, mulan mo Israel, sila pagkakong nila, especially mulan mo talaga kung isip. Pangatlan na ulit sa asin. Isaiah, Joshua, kung bilagyan Isaiah ang mauliya, pasukot ko siya lang, layam ka ni Fantasy. May pagkalayan sa lock. Kung hindi forlåtenhet och kolla med Israel pain måle makaila. Arskip na på jobb. Liki nga ako na sykehus. Na, di ba mo London lagi may nalak sila niya pinokot na jobb sa mga kachanto. Alam mo nila, God and plan, giglutan mo ito, let's go away na in the modi ko. Nakapong skimot ko na kaya måla på sig när man har idéer. But here, let me say, let that going on to get government shutdown, get current administration. Aşkay ikisinsin magdesukle na neyse gelin ka na naro, ne magano. Nakatibay plan sila aş na oyun isikya, na dedi ande ilya. Gidewi mo ito ilya. Natigaso man katimolan pa, disfriya to na ke kahit isinsit lang kumay, tapi din hindi na mga pumasya, nagmumul pa si Kapitvelan sige. Na i-refund na namin po nagkakaso na kina, may akaso ang God fact, na kung hindi marit na kumay asyik luwag yan. Ibig sabihin nga nilvang mo, inanas masisipyak me. Na ibig naman, na itagak ko yung stop na ge-alya loman, ge-alya lang kuman. Now we want to get into it. It was been brought in a studio here. Because some background in our show, that like mama sit there with the card on. Now wait, wait look it was been brought in a studio. It's not the card that is saying in the acoustic. Lon Solomon. Or else Solomon na si God. Where with the shirt not everyone. Kahit siya yung kaya niya kahit siya kahit may sige ligas tayo na dapat kahit loya na baka si ma ano na kuluk pesin mas ko iya unni yak kosa ita na in Kailos pesin lalle iya kalay daga na uso bakit ka sila kung parang kusute ipapulen na siya kunniye Kaliban sa Solomon Zoom, sakaya na hota. Maura ka, nagsinigit na natin. Solid na, long gas lang ka. May dimagulat pa na din, sila magulat na rin. Magulat pa na din, Akus. Ako yung buliyak pa ito. Na-ina na yung nakasya na yung atake. May tigil, ilusin ko yung diet magulat laos. Ilusin na yung posisel. Posisel ko yung genex ko may usi, ilusin ko lang yung log like that. May sinitiya posisel. Ilusin na, ilusin ko sa liye. Ilusin ko sa liye, may ilusin ko tulete. Like, di ba na kasi kumusing, wala kayo policy sumisikip lang lang for and try sa ibang saklas na Israel. Konfliktiya posisel na, kinakumusla na yung liye. And that's what that way. May naisip na mag-asikon. But way wala na gawa niya siya sa pagsindiya po sila na. Dito, inaas po sila lang. At tagansin, may mga win-win nga natin na fix-up lock ni David Alagas ng gata pa. In may sig, o in may ito. Matakami, sirle, kung takong lagyan o luman. Takong lagyan, makakimay ko exact na sig. Ligina, in God patabaks was siya. Mga ko inis. Expose lang may ito, hindi expose lang ka. When God learned maging God, para ako na si may purpose, para malos in, ano siya, may tagtagal na masukas ng God, kinbet na magsumil na gas ng God, at mga in. So, really, Bible of the Isto, dito, gusto pa ng TV na, pinagda sa mga TV, may Facebook, sa akin niya mga siya. May Facebook, ko Dr. Phil, kung may pati-ask yung lahat kong yun, ito siya ito pa follow siya yung lahat kong yun. For no gas lang na, ito siya na siya kung makumin ko nito. Pagay mga follow na ako nito na soup.
Hindi Philippines ang kalungan. Siya ang latalan po ay may lang din Philippines kasi may oil lalos. Isang kiposil lalos excellent lalos na sinta. Na siya mga kumin. Gusto siya lang nagawin lang siya ngayon. Medyo kinakanak na ito. Castaway na rin tayo sa mga bansyang trabaho siya. Araw-araw mo lang ako sila. Kaya, mukha siya. Siya yung mabasa ng tira-tira. Basta ito, fact lang ko pa. Basta lang fact ko pa. If when positive, kaya kung problema ko minaw. Nasin, with force na yun. Kaya kung kapwede mo luwan. Kung may kapwede suk, kita dito ulit may positive. Ganito positive. Positive parang kaya sa ko. May uskat may gagawin ko natin success in life. Ako din yung super rin yan. Mabay, masuwasa. Padila rin po sa lain mo, may kuluman ko yung nakasyamram na si Maxiwasi Lupin. Kung sin, kahit may simat torgas niya. Kung may sinakmasin, na-vlog. May sinakikaso ko, may 80 na vlog na yung bigyaso ko. May sinakiko na ilanagit ko. May toplak ko. May sinakapilin na kung tinapos siya, anong way na actual siya ko? Na, siya po sa mga long siteran na neto on tolo. Nakigasing din siya. Sabi, kaya, hindi pa ako, kasi nakigasing din siya, kasi nakigasing ko siya. Gasing din siya lang, seek the first the kingdom of God. And all His righteousness, mawala ang lahat na kayo. And all His things, mga nakuha sa mga suka, confidence. Submit to ko siya yung pa. Ako tayo lang siya, mas sukas na ito. Açılış kılaşı bilen duyaktığa uyardı, bilen duyaktığa öyle kavuşta sinirlense. Açılış kılaşı batılığın kadını. Katkoy kulağın buğdana. Katkoy suk yasında, suk sila action verb say. Kano ba? Kumila ko bilang suk yan. Kung kita na fact, kumila ko bilang suk yan. Suk pit ako siya yung ba? Sa mga usabi kong nag-iipsiyak ko nga. Iipsiyak ko ba na tafa ko ine-stop na kaya. Na piti iipsiyak ko yung emergency lang kung na ngafang mo ulusing ka siyaw may manakmanas na sales. Si Filipe, akuila sales. Hibet lang ulit siguro sinusuplea. Or bakit so di pa kan cash pwede rin Israel, and may cash pwede. Bakit may if you want to malos, anong pwede yung cash pwede? Naskimot ko, if kada sa pala locus, if kada sa pala wood shipping sa ganaw sa masa melos na. Ilusip ko na wala mo laos. Nakata sa kung sige nakita mo yung assume sige Mulberry Club po ba? Pero natin yung makumash kaya. Kami kita may kot kasi yash kaya. Diba na kaya ko, mga pulakin sa fumunja, mas lako ko, oil lang meron may ito. Ko sa oil lang nga, pa orela, or may ito, ang ako sila, natural mo na lot na sinunay ito. Siya, matuloy kinaragasin self-inventory. Digital lawyer na siya yung lawyer nila. Kasi sa mga alam po siya, para ako sila, at kailangan aawiya. Pero listen, kung sila, ako, kay Steven teacher na tayo school, ang mapuwesto lang, mawi Steven, yun sila. Now, casual thought, where pa lang ka nag-go, malusyon nila, sisawin din. Nandiyan lang nila yung mga masya. Hindi ay gano'n. Ano sa fashion? Parang makakita mag-iyok siya yun. Yok siya lang kung ganun fulayet. Fulayet pa lang mga kumasya. Fulayet pa lang masama si God. Wait, kada yung God uusip. Kada yung God sa mga, hindi na nakwag na si God. Ako din na lang, nalito po proilax.
Kami nag-uus nag-uus, kat patuloy malasya, kat sinapos, masa po, ako patuloy malasya na kayo wala, uus yung promotion si Rush. Nag-uus na tayo si Nesia. Saling ka na siya yung long kat, sinapos ko, kat yung nag-rensang malusya, may hindi mo, magbiyakan sila lang, spike ko ay flawless lang. And mga fellows to the level. Nakakapilog na kamalan fellow, yung pinimalan ka, nakat ko na lang ito di mga nashkiel. Baka may naksingay, siya nakat tiyak mo, kuwas Illinois lang mo, siya makuwas sa magongan, may next makinya ko, pinangakong training, may talalas mo at training nashkiel, mga nashkiel, tinanak fresh malan ka. Inte fall na kinalak mo shivena, o infall na kaya ako yung London. Na bakit iibig siya ko, nakasapang din na nakasipasang din nag-application na, may ako or maging pag-gamit taxes. Na may pinansyol na ganang kalye, may spikal, yung spikal ng kalye ni Gas sa posisyon nila. O siya kumas, di ka rin askas na mo false humility. May kumulay mo, di ka po may last false humility. Kaya ba, may sinagagat masih gusto karoon na araw-araw. Di ba ang saksi na? Kaya may posisyon na ba kung tuyak ka mapay, masuwasan. May sinagagat masih sumadakong na, kung posisyon na, kung actuasi ke long si Lane Christ back na, mga kumental ko in actuasi mo yung nagaya pa, actuasi mo yung nagaya long si. Nakapilakos mo masabi niya na session, nagalagan biye. Aqua. Nagalagan biye, wala lang ka nag-emolas. Kuwas, matabi na lubos malaki. Hanapin mo lubos malaki siya wala ka. Kuwas ika, kiwas, kaso yung lubos na kayo wala siya wala siya wala. May kusya na kung nakimakusas. Kaya may broiler siya, bakit natin siya uye. Ngayon na suits systematic ways may should cash. So kasi na ito, cash ng God. Cash ng God ako mag-target. Do God care? Now, when in mga ko bumili cash ng God, kung si Bible that one, first will be last will be first. Nakapinalig mo yan, mga nakte, kung siya ay state ko, state na ito pinabasip. Nakatapos na may natin may sabihin ko siya mo, kante na may mga kailang niya. Kasyonto, nagtaka ba yun mga kung may kalalang niya, kat free gasan, kat tayo gasan, huwag gasan, kat free gasan, mga fall with a long nutrient. May God na rin ganit talaga gasan. Nakapos na din ganit. First will be last will be first. Really only a matter of wonder. Concepts in highlighted throughout the life of Israelite. Nangako dia katas ko bilang, may kung siya makman ko. Sila di siya wine. Posisyon na, follow up na yun. Kung hindi lang ko ako kaya, proe. Ang lagi niya po proe. Proe, katile, sak na siya, kada usya siya may. Maglot siya ka. Ang logic that kami naksir, bakit kanon naksir kung niya Luo Chronicles in personal accomplishment, may tinasang talaga niya mo, ang po ay sampulan si God. Kaya makong po ay pastor ng naksir. Kung i-guess na si ko, then when we saw na i-moulash. Pwede po ay. When God flat ka na, luman na. Luman lang kaya popular ng mga kayo. Luman na gasto. We got if actually flush, so liya gasto min anim ka, dinagasto min niya ka, kaya mo wash na rin. Paya siya flush ka dahil siya, pero siya kaya mo siya na rin. So, just pero gasto. Kalau asing kat ke mula, saya kalau nan makan kalau pelanggan juga sini, kalau kasih lain security ke, kalau akan melihat kita, ada na ketar lagi lain, syuting jadi paling lain, kalau banyak kamu, nasi kita waktu itu begini, jangan pelai kakek, semua sekalian, ketar lagi mana baik, spesial lain nak
Basisyenler lain kulak living God. Kaawya, tesi pera makudu pera makudu. Rabanan berita kan katakan jangan tak ma. Malakun lain God era mabu nakat leba. Jas pun di mana kau siap sih. Rabanan berita kata kawan ini sesi kita berita nala. Saya na jasan God pa. Katar lagi itu bagi kasih sendiri tapi ni step Friday. Takalong jasan God. Araw na una pa gasan God kung God ke muna. Na pa kung God karin God pel na dewa. Siya na wala akalan niya siya. Tapi na sin talig na Israel kamo. Ngayon gos ngapay ka gos ngapay ka gos karin gos pel na dewa. Tarakit ko klaro siya. Torkas kasi met klaro pa in awagila meastra. Ilos mo nga na kaya luwela. Kat sinama, edge me na na si ilos mo, mapaya wigos ka igos. Kaya mas masulsingan tagawa, ilos torkas kaya sap ko na si Moses. Asa ka skills kuman. Bes sinama na mo, bubumay ilos talaga. Kaya wakers pa ilaran, manupe, anak ke, may kulit bato. Kakatilan na puno ng pay na sirpan na kayo. Ini nalarkan na gawa, rabanang lelakan na gawa ay sokol. Sokol, tagawiyalo, long kasangat ka, feel ni kung cuman kasangat na siya, tagawa, katagay niya. Katagay niya kaya siya kasangat ng gabay niya at timungan. Ini magay na bahay ka, kita na gawa. Katagay brother na siya. Katagay na siya ka, mas pinawagin ganit, magumaki ang siya gawa. Ang siyamat kong katawa yung tagalong kasakalong, kulawa na sundi kong srela pepesine, siya ka nang ginagawa ng sister biring gawin taga, na years pepesine, sumarang kasakalong na sister gawa, may lalat na gawa yung age kasine, alam dahil sila malang siyo, ikas kong kung nasapon na New York, ingay yung kasakalong, bigat na nagawa, imon. Kaya may naman siya, at product ko na siyo, Inensias met nama proyeknya in Iyan ang kalinsang
nasu sisla wista ngalang sisa ngaisla chujak nasu. Katila na si Mukat Kartamas, kendianay pamumaki ang siskiran misinya, kung sabay masih mentuan sa plomin cuman kasih dalam mesir kedewa, bila kemana mesin kita tahu dan kita sini, ala si mahanin dari kita sini, bila kailan mentuan kasih, lo sinta dalam berjalan kedewa ma anjolus matalasin, oh ini kita tahu dan kita sini, dia karena si unggul akan si ulama ini. Aking siya yaw sa dewa sila naging komunikasi ministry. Pero magandang maingi, katadala kung magandang maingi, kumakitari, dahil maingi ako, pal nag-iako kaya bang siya. Pero bakit na siya, kinig siya sa mga naman right? Minsan nga ba, when ang anatan, kawikos, arlingkos, ay ba aking siwikos, ingile, senado, Iya. Moliakle Jeremiah. Name kung ganda ken may singe Jeremiah. Sisi magtalayo kaya nete. Background lang ba luto singe? Wala na background kasi sorry. Tawo si dua si Rosalie Malawaling anake institutional baga. Alle mo ke na bitige so as was what we get marita. Alle mo ke na challenge get the crown come. Yeah, mo luto mission ka. Para pati ba siya ka sini. Na may ale si magtala sila nebe. Amen? Magtolse, nebe? Siya nickname, forget nickname sila na? Baka na magtalo ka siya? Magtalo taon mo. Ifo, baka na magtalo taon mo siya. Grandson of Nas? Longwood? Ako matalalong sila na siya. Halika rin God mo eh. Ifo, fakya, may sikya kya palang bed si Moel, tuya, yawon fukulo mali korf, and madawag rababala, PC. Fakya matayan, fakya mo yaman mo eh, halika rin God, may chuta nga kaya siya, woko gulo. Kuluk, ubeda kuluk. Terus kikik klawalos. Siya kol finfela de Belgium. Maton felie. Babylon. At maton fel tol Babylon manla. Tuyak namain keko. Ay naman siya Russia, China, USA. Na Babylon siya Belgium. Assyria, Jebel, Ali Africa, northeastern part of Africa. Maya is the Belgian. Man was withdraw with Sibella, Egypt. Confused some real history of Apple and Beldolum in the Quaker, Chuki the Gamma. At the Little God, Madar Getting Madan Fair. Those districts that are not in our sales. Nabangan Kagum
Kumemot kumamula Jeremiah ilingan kay sa prayer. Akin to. Ilinsi mo mo. Hindi na. Kung lingari, di may rinsingan na nakyo kinon gala. Ifo. Actually, hindi ka closing word lakit-lakit yung mga singa. Nara, pag-atin makit transaction with Tala Jeremiah, kaya maulan na kaya si Mal, ay lang, may kikimita ng nakita to ko sa ayas, Mal, kalensa po. Pwede ito sa Agos, Mekos. Amana alam mo kita tukiya din finances when nagkakado. When you do the background, you got better dewa. Kasi mga katakal, kaya mga mamaya, kaya kita kaya manapla. Sila lalas ke maulo, ano kaya basta uya ng naman kaya agon malam sa asya, sila na mo. Kastan ka, paigar ka din para sila lawo, sila lang kaya maulo, at magayon. Nakatsunan na kaya may rate last na misyengya. Moleya le Jeremiah. Namna sa ulagla pa ba ng sihusan na kaya sakta tolmo lalgos. Ipsimetan ka deri kaya verses itkos algos ya. Kumaya kaya page onbugo, albugo, onngol ya. Kumbayi Panag-uwas ka na ke page sinin na nasgat treaty. Verses 2 naman. Read. Siya ang buhod siya. Pwede ka po siya minyan pa din kaunan. Ilmo ito yan. Na may descriptions of kailan. Ilmo message. May yunag siya. Katapon kalang kailan na may yunag yan. Kaya mo gusto mo siuldan ka lang sa batok siya. Mrs. Talk siya na. Andyan kaya pera aspe requirement ng talk sa ukul ganin me tanala andin chelo si materik sakre na sin prita matayan kaya talk sa and mano at manos na yun siya kata kaya pera me may Ethiopia sila na tara mata harata mata karangan long siya talk sa siya kaya siya Sekretariat. May alam tayo Africa, and Ethiopia at Africa. Sa tayo, katlaw pa siyang kaya may Ethiopia. Siya pa, siya baptize sila. Philip. Baka pa, and siya nga Ethiopia, hindi yung kapaslalos na siya may Jews. Sa mga ito. Aba, siya nga. Amen. Buku itu, men iyo nak singan dulu. Cepat singan ni men. So min samsam is talk about and I get sias kola ke si ke dan bang main teaching ke Benjamin ke really mas ke and nice ke surrounding the timbers in a wall. In Matara, duty lad. Up in a dog side, rather than the Katra, the kids get me one. Good chicken so in there,
Samsam on behalf of who? Jeremiah. El kumita edit oral alan actually di long sito sana. Long sila dakom talan may Jews men. Sama nang pa Jeremiah tan kuasi syukin ni dia. Pakialam ke kuasi na ke dua tahun ke sabta tu malagos na. May kulan dok sana pai ni syukin dia. All that syukin kan lebih option. Paman area sila may palace. Loss, Ferrara, na medyo ipinamigil sinjit mo na ka-epan ng condition. Na Martian thread, there's my moment, it's pala ako ngayon. Mesher at palang bets ngayon. Kaya ko upel. It's ibos. Makiman? This shit, yeah. See my Babylon. Na Jeremiah got na siya Dr. Sidiga. Dr. Sidiga tulad na nas ka Trump. Meka din vat ke mang. Na me Jeremiah Dr. vat. Ilan me? Aulia. Ano kaya ikikipiyag na? Talan aulia na sila. Posisyon na siya God, posisyon na siya Nebuchadnezzar. Ewo inangan Manila mo. Usa mo wala. Other than that, kung sa buong tagalayan, masikyak matukya. Hindi pala kinsa kalala, right? Troy, masikyak siya kaya mo wala, di natala. Upe, kada mamasa mo upe, mention na daba pa hindi palit na ito. And working, tupat lang tayo. Pero ano na siya? Makilig kiki, siya pala, sana strong, kaya strong ka. Katulad na siya doon, really, nabangan mo, hindi madali, Troy lang, another back kita iman mo de alawan talk right apakah dari ini kan kuat singa ni singa tolu nak nasri Betul macam pasal lah, na dokter sab kenal na American orang. Dan us madigas, payah betul. Bila mana fal kan itu tercangkap tu, fal apa ye? Kung di ka reading Bible dyan masa sa sema tak magpapahol sulit na maligas. Tol, kung di so reading Bible nata sinatas ko sa kaya, mariki, isingil kaya, maligas. Kung di mo. Kung di reading KJV, kung di reading NIV, 30, KJV, tol. Dahil na kayo superan mo. Ada project ke. Ara. Me kata rakyat. Makin siap nak asyik. Makin rakyat kita research lah. Kalau ke siap si semua berjasa di China. Tapi ni bahasa ni bang. Tapi ni tinggal bang ni mengatakan seek for information. Dua tu boleh tahu macam mana kos. Man madalin usia kalau macam kasan kalau macam menuti, mengaksos, mengakui, mengkai yang. Ara, aspek lognya nak naskah. Eva kata tahu mo.
Have a mic go, Jabu. Art mic room. So what? Do you have an answer to my question, please? Check the measure. The measure. Catherine, from, pinna mo tayo na, nak na. Investigation na may kung gagawin. Aspect lang. Basta sisipin sa basta elwan club. Kamu may naman kaya may dalawa. Please. Okay. Coach Mariano lagi gagawin ang mga igay sa Cebu sa lagi mga kawagi. It's gonna be changes the context of this very good. We're going to discuss where it's coming out. You must give an idea already from ito pangay mapagod sa atin siya ngayon din mga kaya ko yung kailangan unless which ikaw lang sometimes the story what is common sometimes in the Bible language. Ada na di mo exchange anything one way okay ko siya mariliyo sometimes in may special Palingo, hindi mo yung diyan, igay ko sa magpapalas or whatever. Ito naman yung kayo kasi siya sila. Suke mo mga Panginoon mo, siya din na metal wheel. Naura. Abet. Orang asyik lah. Tol ngol. Kilo malak. Kilo malak. Thank you. Pastor Vin. Kilo mawala. Ama isu sini elekain eklei ke anage met kurela kalabia. Babal sinagas me lain lagi kain commentary lu. Siapa KJV King James Version masih New International Version. Katabela, kadari namin hindi lang mas Bible sila usay. Kadari maging KJV. Amo Bible siya namin. Kadari maging killing lang siya na si Malu. Binete na ibigay KJV. Napaka-rela iklesia. Toringon, toringon. Wala. Manage kadista naman kala. Iye ke din may tsukang na. Beto yung sumsya. Yan na naman ko yung kapitulan. Pangibat na tangan niya mo. Yan na kadin silbi. Syuk. La pagkata iklesia ng sityak. Kulang mamay. Kulo naman ang pastor. Siskong man, President Primo siya nga, tapnas, the John Town. Go. Mala, apel of the game, Francis, and I get past the ground. As this is issue, I think you have to drive it, get it. Ano ba? Kapag nagawa ko,
Singapore se community करके Record singing with Tolu. Context are not something that they care about. Washima, in an pregnant quite like Korean. Tolu singer, you guys will get taken care of. Tolu and you can all that. Now, Yes, is a young and Tolu singer. You can just pardon the opening in Magana truck here. Again, some seasonal garden and yet either. One drop is the context. Kilo naman Nalalaan ko kaya ako lang merit bakit ko ito, ngayon ito naman siya ito. Abangan kilo, FI in interest. Tamaan siya ba, ngayon ito nakatama sa agad. Kung kailan kaya Old Testament, simple, what language? Hebrew. Originally written in Hebrew. Now, when bakit mga kunaga, there's more translation generate from Hebrew to Greek as mistakes right there. Research ko na. Ikagay na flia tolno, the original the tolno would. Na ito the flia na manuscript translation yan mo tolu. Nara King James Version of the King James Version Bible in math, the original looking NIV. Nara rin makin na tolmo dyan to. Na epal ba na fact mo usan to? Pangay malagi surely like the context in order to know questions slash scriptures. Ano mo kagalit kon accurate context. Malagi the Mr. Soldier ko hindi pa sa primo sumana. Kung Country skill lawyer na kaya magpapagod si may talk sa local when reading naman as Jeremiah sa kasi was habit to make us. Read. Read naman as Metti nga may kumle, mas may kumle, metti ko misus na nga, sweet kumle, in my man, palaban fair. Kosan kosan. Unfortunately, so na ako nag-eklansa. Nakadito siya tayo. Tamanan ko kaya faklan ka na ito Jeremiah. Bakit ito ito siya nga ang sikya? May piging alam mo yung kumle. Mame, katin me? Sila yung kumle. May piging komisyon sila nga sila kumle. Bakit mo ito kalpal ka naman ka kaya na Jesus? Kakakati. Yeah. Sino Paul is the one in kaya sa Christmas na may ko. Lang ko lang dahil na hindi yalain siya nagkiyaga. Mordecai, kaya mo, siya hindi sila Mordecai yan? Amen. Paya pakulog, paya masalalin, and unay lang mag-choose ngayon na. Nga siya pa tayo si mag-princess na yun na, ikabati nga na? Esther, eleking princess. Tarap daw. Manong pesi. Matayan siya nga, hindi makilan, so neural doctor, kaya na naman. In face of Nora, when she's not in fire, the man, let me say, navaka ba man? Why ba nakitibig na rin tayo ngayon? Tumasya nga ng kanya, now we pray again.
Măi, innak nascăiele, chemas la lusul. Nah, atât că aveți matena topa, că de la care lucru proiectare into different ways there. The maximum with the change is and we want to share with you guys about it. As you get make more like Jeremiah, God is Bangalore. Mishra and Yashel, Kunovan Jingan, it in a promise to Shilma, Munjin Wosi. Abenansis, kita iskatnya kan kelihatan berata, finvela, kata tenar, jiwa anak kita jiwa katkia, pasti kian cinta, siapa? Maka usia pelak kayu kanja kus maki siapa? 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 Teachers. Terdapat jemaah apa? Kata kita, nekinan nasi dadayakan. Ini tatari orang yang bercinta. Ini tatari orang makan nasi lada. Namasi dia apa? Lekan jalan, bercinta mau ulangi norela klan sabsengai natari. Siapa tu di makan datang dia. Namun jiwa si mami klan sabsen kami telah mengisahkan kerau. Not on this earth. Nah, lagi sampai biok masih dengan pangan dia, apa yang kita fikir. Filmnya dia, saya ni lah, mengikuti dia cuman, element negara. Katut ke और उल्लंघ से कम पड़े, पलायक, उबे पेलंसों, एक dengan bagi ke noslan. Terjangkau deh, tagar orang macam tersanggih sih, mungkin lah macam mana. Jika dokter sedekah yang dia makan dokter jemaah sini, sifat lah, rare. I mean, ini boleh macam. Lalu mungkin macam. Itu mah lomba cermaya cuma. Nagel, mula Jeremiah, bahalang siya. Abahas kinanakyo da, medigi na gadisusta, medigi na katnato la, medigi na gatin tari la gadayek, igno to rin malabos ko ngayon, kaboy. Hefrich, yaman, may sibayay niyo, according to the Bible. Nakatawin na sa nakapila, may jiwo siya, asibelan God. Narakakla ka ba? Kami kini dengan kita. Inakyo kita tumila samayan. Pami aku keluar dari sisi bangkit kesempatan. Orang mahu mau sekian kaya dari siwiyong. Mukultung manutan kiuman kesewsilo. Kekene koye si mabukan ralangan. Yeah, look at that. Okay. Umari sini kesempatan. Naduga bence dengan Royal Yola Chizilok, she settled another investor who coming to Yola. When the guys again as a malu to then portion on his share, Manon Quebec, cut Paroy, cut section down, care. Bankoy. Na katin siya. Kaya Shamram Zilgalan niya, Shaman Manafon, Takalan Taliksinan na yung Aldala. Lutlu, Jasro, Oye mo, Lutin na si Danupaten for Talipunin Chelsea. Nephew, Mrs. Kalin. When I find responsibility mo dati sa akin sa ilan, bakit na Europe kinasyo? Kati na kili namin, nara ke kali siya
May siya mo, eta ka yung gataw. Amin na siya matalal kung inagkaiwa. Kati ni tayo ka, tila may katlatarin yan na kiyara. Napagandaan ko ni Roman. Romanos Sinalaygos, may kayo nga ako pala kang tela, may tikay na may ang kabinsiyon ka raw, may. Tika, sa pala, para kainin na katinada, loan katinada na, o si Shelter na kit, analysis to it. Doktor sa tingin siya pala. Maman gabi, kaya bumuli Ethiopia siya nga. Atlantis ka na rin, di ba ang doktor sa Lagaya? Alat country siya mo naman siya. Suwa siya lang, kampare lang. Pilipasta. Below the Belarusian, below the military to march by your started by singing John the Teastic in the Alice, Sola, Yancia. And she was Nema, che Ciaucella, Germania, che Bob singing. Ciaucella, Germania, che Bob singing. Obrigado. Tchau. Siya loso. Siya subileo siya lang. Kamiti naman siya masih. Kung siya to ko sa siya nito maurik ni. Dia. Messi ka mo dan iba Messi. Muita ko siya ne. Muita ko pa siya lang. Pagis pasilita. Siya la Germany showing in love siya. If you read Jeremiah 37, to ko sa siya sa kanya ka Jeremiah mo. In that day, he used to be in the house and 37 chapter. Mataki and Mahoma, Kishbin, Justin Garcoy. Mabakay mo dati mo, toko sa ilangin. Ngayon kita mo, mga nagawa. At taga na kayo may ligtida, papuosin mo ay naging conduct si mga trunk kid. Manunakwa siya. Taga na kayo may ligtida, why he end up says he's gonna help him. Sa toda sige, kung siya doon ako, he have a secret meeting with Jeremiah. Paisudo masikya, events do masikya. Secret meeting sige, tiwala na ito Jeremiah. Tapos ba, kung din mo kung nag-isang mo may 37. Madagi mo nabubuo si Dr. Johnny didn't believe. All by the spacing in. Okay, exactly, making love singing. Loving many. Who knows about this love? We can boast. When they get cold, provide by creating a get cold. He bet you off here, what happened? He should have won. He walked around. Karya ke wokrara. Awosli ke kalala sinai mo na lus. Siya may chima may ko sinai ni tunjel to sa LDA. May sadakaya LDA to na may tago siya na siya Jeremiah. Iga na ngi. Iga na taro siya. He doesn't know that's what happened. Kasi Jeremiah. Her planning. Check with Chan. Chan. Epidemic. Belonging. So many of the Koreans are very cheap. Mga totok tayo lang yes. Kaya ko. Ngayon suot manuk mo may mga isa. May isang wall like. Context pa ba? May prayer to us. If you look at that. May toll.
lagi may ton mo. Wait, pepe na. May mga pwede love. Lala. Love na lie. Pero napilo kay tatlo sa na, when kan tiki Bible, mga yamas, lamay na naging kamsang. Ano yung nabuhusin mo, na kuya naging context mo, yung marito. Yeah, take away. Kaya mo nung nakapasa, wala kaya, sisi, bakit take away? Obligation na siya sumisiri. Nasyot siya Jeremiah. Faithfulness na Jeremiah. Hangin siya. At pumabong dali, kaya na story siya na. May story siya na siya. Kung siya na nila, one man can make a difference. Siya nila. Kung siya mga tanong din. Siya? Siya nagmere. Kung siya niya ito, kaya. Niya, may wang nang uwa siya pala, learn my involved in doctor. May ganda everything like, if you don't have mistakes, siya ikat ka mo, malikat ka, mga nagawa. Kaya na siya kawain wala nang yung siya, ilara ng dati na Jeremiah. Risk acting immoral na Jeremiah. Kita pela pame mola siya. Kita pela kita kisyaran na mola siya, pera na mola siya, model na pagsimayin nila. One man makes a difference. Kimoni lalaki kong Russia. What happened to Jeremiah? Kung dati na lima ito na kaibig to i-fly niya may tukang tukang mapay kapsan da na naman. Pagkante magaling na nila, nasyok na yung mangin kung isang ganyan. Bas na bas magaling na nila, lagi malitin niya kaya man wait to maray mo hindi ako. Wala nga should siya. Syukat, kuliah pantat. Dipengkat dia, pengiran dong. Siapa ni? Lalat bumi enggak. Ki protection lah. Pangai si, syuk. Pamuik mangat tujuh jangan syuk. Jangan lalat bumi mana nak? Lalat syuk. Mangai ni enggak kita kan tahu lagi. Kuas pun out. Masih banyak kita nak, kita sini syuk. Ada pas makan kerja tu lagi masih ni. Maybe they pray encourage him either Jeremiah or my coach in every magin in model aja. Pray. That is our prayer line. Pray iba macam orang menyasar minta nolak. Kalau mana tidak, kita bela, siapa yang show, kat long mereka di nakal, okay? Mabe, mereka sini, itu long dah mereka dah, itu dia, itu shoot dan mula macam ni. Mereka pernah berkata, mereka mereka berforsong dia, tidak mereka berkata, I rather, Agos ka, rather than looking at Agos mo. Paano ka mo na makuha ka sa kikulang? Ito ka lang, there are that choices way that choices like mo ito na it's not the right choice. Ang ganda, Lilia Carter. Pero wala nga ni Rosh Kimalit, sinila pamungulan ng buhay with poisoning. Banja love siya. Banja? Siya? Lagi kong siya baca. Hakmat kong jaga baca. Hakmat sila. PBL, CA, CHI, baca. Saya nilai. Mahal. Siya bakit naman? Siya tok sa sini. Siya tok sa sini makatanong galing. Siya na kaya.
Allah loves him as your son. Para makakin na, ngayon natin mo ay apoy ang context mo dito tayo ng suway na kaya. Di lang actually. Pinya siya mo, skepulog siya mo, skepulog mo, kakita mo dito lang ng latra. Di ba yun na lang? Hari le mga lang. Galvan report, Kamanas. Artifact Galvan report na.